Ito yung nadali kong dalaga. Malaki. Malaki siya. And good morning guys. Panibagong araw na naman ang paniniksay natin. Kasama ko yung dating kasama kong naniniksay, si Brother Herme. Shoutout dyan mga kakwan, Mga hunters. YouTuber. Si Brother Chris wala na guys, nasa abroad na siya. Hindi na natin makakasama ng 2 years. Kaya madalas si Brother Herme na yung makakasama natin. Kaya yung mga bago dyan na kwan namin, supporters namin, good morning, good morning. Yan guys, Dito kami sa Jana Bridge, ilog. Nueva Vizcaya. Ayun yung bridge, oh. Malaki. Saka flex ko tong bago nating laruan guys, naka full pop siya. Itatry natin kung madaling gamitin. Yan lang. Kaya nating paniksay. Yan guys. So yan. Sana makadali kami guys. Kung akin guys, panglayuan lang ito kasi pang malayuan to. Ayaw Kanya, nang lumapit. sa kanya pang harabas. So, yan sige guys. Stay tuned lang. Update namin kayo mamaya guys. Dali guys. Pwede naman natin pag-uwi. Pwede naman ang pag-uwi. Yan o, pag-uwi. Pwede naman o. Hinaalay o. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Pangalawang pag-uwi. Basi ma. Pangalawang pag-uwi. Ini may karo.
Pangalawang pagong. Ulit-ulit na naman eh. Tama-tama na. Napukol pa. Dap-kadip. Okay. Tawa. Talag. Talag. Oop. Headshot. Headshot. Laking dalag guys. So. Headshot ka out. Dakkel dalag na. Hindi na ikatan na. Tingnan natin guys. Baka matanggal pa. Bahala ka sa buhay mo. Yan tama nyo. Oh. Kunting kimbot na lang. Tanggal na oh. Laki guys oh. Laking dalag. Nih, kayak ini dakkel nih. Tatlong pagong. Tatlong pagong. Pag-o? Hindi ka magtawa pag-o? Di na lagi dalakkel na eh. Taaraan niyo dalag. Madiw nagtapawag ko lang kasla madlaw mo lang ako. Uy, madlaw mo tatid dog. Yun guys. Pang apat.
Natangad guys. Natangad. Paano man dyan tinarakad? Kakastoy ka tinarakad. Dini nga to. Tinarakad na dyan. Tapos sasabay nga to uwayo. May gamit ito dadalag. Yan guys, pang-apat. Dahil pala guys. Tinamaan pala, kala ko hindi. Kaya nga, ito alam kong magaling Yan, ang oh. tsamba mo, malakas eh. Patay agad. Pang-lima nating pagong. Lead shot. Dali guys. Oh. Ang lima natin ay pang anim. Pang anim na pagong. Ipos. Pang-anim na pagong. Lipat kami guys, testing namin doon sa ano, sa mga tilapia. Dami naman kami ng pagong. Nasampu kami guys, at 12. 11. 8 sa akin, 3 sa kanya. Nakadali pa ako ng isang dalag. Namatay naman, hindi na tatanggal eh. Malaking dalag yung nadali ko. Tapos siya, nakadali siya ng mga tilapia kanina. Apat na tilapia. Apat na good size. Ang paksiw. Lipat kami guys ng ano, spot sa mga may tilapia. Kung meron, kung wala, uwi na kami. Hangin guys, hangin. Siya nang humangin.
Sige guys, mamaya na lang doon sa kabilang spot. Ito yung nadali kong dalag guys. Malaki. Malaki siya. Ngayon, sinelas ko. Wala kaming pakialam! Yan guys. Yung dalag na nadali ko. 2,000 years later. Yan guys, uwi na kami. Wala kaming nadali. May mga nakita kaming malalaki, kaya lang parehas kaming naputulan ng bala. Nawalan kami ng tig-isang bala dito. May tinamaan akong malaking tilapia. Hindi ko tinamaan, sumabit yung bala ko, naputol. Siya naman, pagputok niya, putol agad. Baka sumabit sa dulo ng baril na yung tansi. Yan guys, yung lang yung nadali namin. Yung isang dalag. Isang dalag na malaki, saka pagong na 11. Yun guys. Hanggang dito lang yung video natin. Shout out sa lahat ng mga nanonood. Better luck next time. Better luck next time. Shout out kay Brother Grace sa Saudi, kay Brother John. Shout out. Yeah, see you guys. Salamat ulit sa panonood guys.